Magandang araw po ulit at uh, nakita niyo na naman yung pagmumukha ko. <laughs> Welcome po sa Power Words kung saan po uh, nagsishare po kami ng tinapay ng buhay na pwede nyo pong eh, pagsalusaluhan para po sa ilalakas natin ng ating spiritual of life. Naniniwala po ako na sa buhay natin kapag meron po tayong tanong, isa lang ang pwede natin putahan at lagi siyang may sagot. Yun po yung salita ng Diyos. Alam niyo po, may nagtanong na naman sa akin tungkol sa negosyo. No? Tungkol sa ano ba daw talaga yung uh, trabaho ko. Sabi niya, Pastor, ano ba business mo? Paano ka ba kumikita? May negosyo ka pa? Alam niyo, uh, bago ko sagutin itong tanong na to, eh, basahin muna natin yung napakagandang sinulat ni Paul para sa mga taga-Galatia. Sabi niya, Let us not get tired of doing good, for we will reap at the proper time if we don't give up. So, encouragement to ni Paul. Actually, si Paul ay uh, isa sa mga lodi ko eh. Uh, someday, I hope na maging Paul din ako. No? Mag-encourage ang maraming leaders, pastors, na mga churches, ng mga workers, uh, ko ng training, makapaganda ko ng mga seminars para po mas lumakas yung simbahan. Anyway, balik tayo kay Paul. Ang sabi niya, uh, let us not get tired of doing good. An encouragement from Paul, pero ano yung goal ni Paul? Okay. Ang goal niya, for we will reap at the proper time If we don't give up according sa Kanya, someday, eh, a-harvest tayo. Basta hindi tayo mag-give up. Eh, paano? Alam nyo, ang uh, aming trabaho ay uh, tinatawag na earthly shepherding. <clears throat> or uh, hindi lang siya basta-basta uh, nagsasalita o sermon um, marami siyang kumbaga ginagawa sa likod ng pulpito. No, isa na dito yung church management. Alam niyo, ang church management is like driving a bus, no. Kumbaga papunta sa field trip. Everyone na sa kanya nako excited to hop on the bus. The real challenges, no, ay yung how to maintain yung safety, yung security, yung cleanliness, yung comfort inside the bus, no? At saka, ito yung pinaka-importante, na alam ng mga nakasakay, nakasakay sa loob ng bus. Ano yung sense of purpose? Why we are all inside the bus? At kilala rin kung sino yung bus owner. Alam mo, throughout dun sa biyahe ng bus na yan, no? Uh, maraming nagtatanong, uh, are we there yet? malayo pa ba? And so, madami kang circumstances na pwedeng makasalubong. Along the way, some will get bored and uh, get off the bus mamba. Some are called to be in another places and needs to reroute. And some will decide to finish the trip with you. Alam nyo, along the way, pwede rin na some new faces will join the film trip. And regardless, how many are in, inside the bus. Everyone are excited to finish the trip together. Alam nyo, matanong lang natin, ano ba talaga ang God's will? Ang God's will, kung ang field trip ay papunta sa eternity, kung ang bus ay pagmamayari ng Diyos, we need not to waste kumbaga empty seats inside the bus. am I mean, being the bus owner, it is his desire to see as much as many people as possible. He wished to welcome, he wished to welcome us all in the place of eternal joy, a limitless field trip in the paradise he prepared. Paano, no? Simple lang. Do not give up. Paano ko gagawin ang lahat ng to. Well, you need to revisit the basics. Dito ka na dapat marunong sa pagninegosyo. -ne Since tinatanong ako ano yung negosyo ko, eh, ang negosyo ko ay walang pinagkaiba doon sa negosyo ng mga tao sa business world. We need to go back to the basics of business, ika nga, para mas maintindihan natin. Alam nyo, para ikaw ay kumita, maging successful sa business, kailangan naintindihan mo ibig sabihin ng marketing. No? Your ability to determine and sell the right product to the right customer at the right time. Naintindihan mo ibig sabihin ng finance. No? Your ability to acquire the money you need and account for the money you receive. Siyempre, dapat alam mo kung produkto yung bebenta mo, dapat marunong ka sa production. Marunong ka sa distribution. Dapat patuloy ang paglago mo. Meron kang research and development tapos nire-regulate mo siya at marunong ka rin sa mga labor practice, labor law at lalong-lalo na sa pakikitungo sa mga tao. Alam niyo, sa basics of our business, eh, dalawang tao lang naman, ano? ah, dalawang bagay lang naman ang binibenta ng tao para kumita siya ng pera. Una, nagbibenta siya ng produkto. Pangalawa, nagbibenta siya ng serbisyo. Sa atin, sa sa ganang amin pala, eh, ang negosyo na kung saan kami involved, ito ay uh, to two win souls for the Great Commission. Dalawang bagay lang binibenta rin namin, parang produkto at serbisyo. Ito ay to evangelize people and make disciples. Sabi kasi sa Mark 1.15, The time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel. So ito yung Kumbaga, uh, palagi namin isinisigaw, palagi namin uh, itinuturo doon sa aming negosyo. Sabi sa Acts 30, 13.47, For this is what the Lord has commanded us. I have made you a light for the Gentiles, that you may bring salvation to the ends of the earth. No, kaya nga kahit hindi kami marunong mag-record, magsalita sa harapan ng computer, or mag-Facebook or mag-YouTube. Ginagawa namin to, Nakapala namin yung mga namin para magampanan yung panawagan namin, lalo-lalo na sa mga ganitong pagkakataon. Isa sa mga paborito ko, o masasabi kong life verse, no? isa sa mga life verse ko. Kung baga, ko ring personal mission, eh, itong tinatawag na the Great Commission. Sabi dito, go therefore And make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. And behold, I am with you always to the end of the earth. Yan, kasi importante siya sa akin, kasi yan yung huling habilin ng ni Jesus na nagkasend sa heaven. So, nalulungkot nga ako. Kasi madaming simbahan, masyadong focus doon sa events, masyadong focus sa pagpapatayo ng building, masyadong focus doon. Hindi, hindi masama lahat ng iyon. Kumbaga, ingredient yun. Eh, part yun ng, ng tinatawag na our Father's business. But ito kasi yung pinaka-importante na kumbaga rallying point ng isang minister of the gospel. Kumbaga, maipalaganap mo yung adhikain ng Diyos. Kasi madami siyang gustong tao o oh, mandami siyang gustong kaluluwa na makasama sana for eternity. Ayun, magliting ko lang. No? Kung baga, uh, sa basics of our business, sa aming bansa, sa ganang amin, ano? kung baga, uh, paano namin itatakbo yung Great Commission? Baga, ang isang kumpanya, may mission vision yan. Eh. Sa amin, ito yung aming ano, eh, mission. No? Kung baga, uh, to evangelize, kung baga, parang nakapulot kami no na isang napakadaming kayamanan ibig sabihin ng to evangelize kumbaga parang i-share namin tong mga treasure na to sa maraming tao and to make disciples ang ibig sabihin tuturuan din namin sila kung paano i-spend wisely yung treasure na sinare namin so ibig sabihin uh, makapagturo din sila ng ibang tao pa para mas madami pang mabigyan ng kayamanan. Alam nyo, sa negosyo, ang ultimate goal naman ng lahat ng negosyante is to gain profit. Ganon din naman sa atin, no? sa ganang amin. Ang goal namin is soul profit. Our ultimate goal is to win souls, to make disciples. No? Who will make disciples para continuous yung process ng negosyo? Ano ba formula? No? Ano nga ba kasi yung formula para ikaw ay kumita o pagkatubo sa inyong negosyo. The formula for solving profit is fairly simple. Baga P equals R, baga minus C. Profit equals revenue minus cost. Ganun lang siya ka simple. Sa salitang kalye, no, simple lang. Ang formula ay yung tubo mo equals kinita mo minus yung puunan mo. Halimbawa, ang kinita mo ay isang daang dolyar. Ang puunan mo ay ten dollars. So, imaminus mo yung puunan mo dun sa kinita mo. So, ang pinakatubo mo, ninety dollars. So, e eh paano naman sa ganang amin, sa negosyo ng tatay namin? Ang sa amin, the formula of solving soul profit, hindi yung profit sa negosyo, simple lang din. Soul profit equals evangelized people in share mo ng gospel minus disciple people minus yung mga naturuan mo tingnan natin halimbawa may sampu kang na share na evangelize kumpaka uh, kinuwento mo sa kanilang pagibig ng Diyos eh sa sampu na yon may tatlo na nag-decide na nag-accept no ibig sabihin yun soul profit mo Baga, yun yung uh, para sa Panginoon. Hindi naman talaga sa iyo. Pero meron siyang isa pang perspective na maganda. Hindi katulad sa, sa equation ng negosyo, nagbabago at isang perspective lang. Dito, sa mathematics ng Panginoon, iba. Kasi kung titingnan mo, kung sampo yung in-evangelize mo na tao, may minus mo yung tatlong dinisciple mo, no? equals may sampu kang soul profit, kasi sampu yung tumanggap. Eh. Halimbawa, no? Uh, meron ka pang potential exponential growth doon sa tatlo. So iba, iba yung mathematics ng Diyos kumpara sa sa ano. Kasi sa sampu, kung tumanggap lahat sila sa Panginoon, soul profit yun, pupunta sa heaven. Pero kung tatlo doon, nag-decide na mag-disciple, patay na. Pot potential exponential growth yan. Alala ko yung professor ko nung college, napakabait nun. Ah, uh, nag-share sa amin ng gospel. Uh, dami kami sinira niya. Ilan lang kami tumanggap. Uh, most likely, ako pa ngayon, supposedly, parang hindi tipong tatanggap. And then, naging soul profit ako ng Panginoon. And then, I decided to make disciples. No? And then, expone exponential growth came. No, I gave birth to thousands of people being evangelized, hundreds of being discipled. And when I die, no, ito maganda, the paid forward exponential growth will continue. It's, it's not about me. It's about the Lord. Yung exponential growth para sa kanya kaharian. Naalala ko tuloy si, uh, na kayo sa aking pagsasalita. Medyo uh, inaayos kasi yung ngipin ko ng tendista. So nahihirapan ako magsalita. Anyway, naalala ko si ano, si uh, si Ray Kroc. Kasi nagtrabaho ako noon nung ako ay uh, college sa McDonald's sa Pilipinas. Isa to sa mga inaangan ko ng bata ako. Kasi imagine yung galing niya magnegosyo. Ang sabi niya, ang pangarap niya, someday gusto kong, gusto kong uh, kumita habang natutulog. Alam niya, nangyari yun. Kasi nagtutulog siya sa US, kumikita siya sa China, kumikita siya sa Philippines, no? Kumbaga, 24-7, kaching, kaching, kumbaga nat, nat natupad yung pangarap niya. Nag-profit talaga yung negosyo niya. Okay, let's focus. Pagdating naman sa my father's business. Ang goal namin, para magbenta ng produkto at sabisyo kagaya ng business sa mundo. Kami, ang binibenta namin, is to evangelize, evangelism. May ibig sabihin na evangelism, i-share yung pag ng Diyos. Pagkatapos, pangalawa, mag-disciple. Yung in-evangelize, pag palakasin para sa Panginoon, para siya rin mag evangelize at mag disciple ng iba pang mga kaluluwa para uli kay Kristo. Makatulong sa atin, no, yung sinulat ni Rick Warren na ipaintindi yung purpose ng tao na para mas magkaroon siya ng magandang uh, bird's eye view ng ano yung buhay niya. No, naalala na yung purpose-driven life. Di ba? Sabi doon, uh, what on earth am I here for? No, yung purpose number one, you were planned for God's pleasure. You were, planned, you were formed for God's family. Number three, you were created to become like Christ. Four, you were shaped for serving God. And five, you were made for ang mission. Pag naintindihan ng tao yan, mas madali na silang makapag-disciple. Kaya po, proud po ako na maging minister of the gospel. Proud po ako na pili ako ng Diyos. It's a humbling experience. Uh, maraming talagang sobrang thankful po ako, sobrang grateful ako na um, bibigyan ako ng opportunity na magawa ko yung panawagan ko sa buhay ko. Uh, thank you dahil napapakinggan mo ako, napapanood mo ako kasi nagagawa ko yung assignment ko. Eh. Ibig sabihin, nagagawa ko yung negosyo ng tatay ko. Uh, hindi ako galing sa mayaman na pamilya, walang ipapamana ang tatay ko na negosyo or mga kapangyarihan or, or, or maraming pera sa bangko. Pero masayang-masaya ako dahil yung tatay ko sa langit, binigyan niya ako ng pagkakataon to be part of his uh, business team. Kaya kung tatanungin ako, ano ba negosyo ko? Ang negosyo ko, no? Ang sagot ko sa tanong, Pastor, ano ba ang business mo? May negosyo ka ba? Wala akong negosyo para kumita ng pera na malaki. Pero ang negosyo ko, is to evangelize and make disciples. And I'm proud of it. Maraming salamat po. Yan po yung power words natin sa araw na ito. Sana po meron po kayo natutunan sa pagkain natin. Pag-share ko sa inyo, no? kapag budal fight na naman tayo ng tinapay ng buhay at medyo tumakas ang ating spirits of life. Tanda niyo po, ang Bible palaging may sagot sa mga tanong ng buhay. Maraming maraming salamat po. God bless you and kita kids po ulit bye